konting suklay lang. So, yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat, guys. So, nandito lang ako sa bahay ngayon kasi masama yung panahon dito sa amin. So, napag-isipan ko na i-share na lang kung paano ako magkulay ng aking buhok. Kasi makikita nyo, guys, ayan o, ang dami ng puti. Almost, guys. Yan, palibot yan. Kasi lahi talaga namin. Elementary pa lang ako, grade 6. Nagsimula na sila lumabas, guys, hanggang high school, hanggang kolehiyo. Yan, nagsilabasa na sila. Akala nila kasi matanda na ako kasi marami na akong puting buhok. 'Di ba yung first impression mo sa isang tao, pag nakita mo yung ulo na maraming puting buhok, sabihin matanda ka na. So which is sa amin hindi, guys. Lahi talaga namin. So ngayon, nakasanayan ko na kasi magkulay ng buhok. Ako lang lagi nagkukulay ng buhok kasi sa parlor ang mahal, guys. Although maganda naman yung quality, pero nakapaghanap ako sa may Robinsons supermarket. Ito talaga lagi kong ginagamit. Ito yung yun, guys. Yung Megan Retouch Permanent Hair Color. Yung kinukuha ko lagi, guys, yung brown black. Tapos ammonia free siya. Hindi siya matapang yung amoy. Hindi gaya ng iba. At saka madali lang siya, guys. Konti lang. Nasa 15 ml lang siya. Kasi hindi naman kailangan na marami kung malaki yung bibilin ko. Kasi konti lang naman yung paglalagyan ko eh. Ito nga minsan may sobra pa to eh. Hindi ko pa mauubos. So ito, guys, 15 to 20 minutes lang. Okay na siya. Matatakpan na yung kulay puti kong buhok. So, tara, guys. Umpisahan na natin. Basa na ako ng buhok. Yan. Para matanggal yung mga hindi na siya parang oily or madulas. Para within 15 minutes to 20 kakapit po yung kulay. Yan. So, ito, guys, yung packaging niya. Ito siya ulit. So, bubuksan natin. Ito siya, guys. So, guguntingin ko lang. So, ito, guys, yung loob niya. Ito siya. Meron siyang kasamang gloves. May free. Ito, dalawa siya, guys. Bali, ganito yun. Ganito yun, guys. Ganito yung kasama niya, guys, para sa kamay. Para yan. Para hindi didikit sa kamay yung kulay, guys. Tsaka yung ano natin, ito siya. Ito siya. Ito po yung color chart nila, guys. From light. Yan. From light to medium to dark. Bali, parang dark ito siya yung mangyayari sa buhok ko, guys. Yan siya. So, ngayon, all set, free na. Yan. So, magsusot lang ako nito, guys. Ito siya. Yung isa, hindi ko muna isusuot kasi pamagaan law ako mamaya. Ito yung isusuot ko para iganon ko siya sa aking buhok. Para yung kulay hindi lilipat sa aking kamay, sa daliri ko. So, ganito lang siya, guys. Ako binubuksan ko lang siya kasi ihahalo mo lang siyang ganyan. Tapos, ginugunting ko lang yung top. Bubuksan ko lang ng maliit, guys. Ayan, nabuksan ko na siya. Tapos ilagay ko lang siya sa aking palm. Ayan.
At saka ginaganyan ko lang siya, guys. Pag ganyan-ganyan mo siya, mag-iiba siya ng kulay. Tapos pag nalagay ko na siya dito, saka pa siya iganon lang. I-apply ko lang siya, guys. So tanggalin ko lang muna yung salamin ko. Nakalimutan ko pala yung salamin ko. Kasi hindi ko na mabasa yung mga maliliit na letra pag wala akong salamin. So yun. Tapos lagay tayo ulit. Yun. Ayun na siya, guys. Oh, may kulay na siya. Ayan siya. Yan. Nagkakakulay na siya, guys. So, ginaganyan-ganyan ko lang siya. Hinahalo ko lang siya ng ganyan. Tapos, sa kabila naman. Yan. Oh, diba, guys? It's very easy lang. Hindi pa siya matapang yung amoy, guys. Hindi siya masakit sa ilong. Yan. Tapos dadagdagan ko pa siya. Yan. Yan. Ayan na siya, guys. Oh, kulay na siya. Tapos dito naman sa likod, guys. Para na parang timang, guys. Oh, at least kahit mag-isa ka lang, pwede mo siyang gagawin. Hindi na kailangan suklay. Kamay, daliri na lang ginagamit ko, guys, ganun. Okay naman sa parlor, kaso kung talagang mahigpit yung sinturon mo ngayon. Yung bulsa pala, I mean. Ikaw na mismo maglagay. Marami namang mumurahin dyan eh. So may Robinsons marami supermarket. So ayan na. So huwag nating tigilan, guys, ng ganyan ng mga 5 minutes para pati yung mga loob-looban malalagyan siya. Ayan. Hindi ko na siguro ubusin, guys, kasi marami siya eh. Oh, ayan na siya, guys. So, kulay ano na siya. Tapos ginaganyan-ganyan ko lang siya, guys. Tapos apply ulit. Yan. 'Di ba? So, siguro ginagawa ko to, guys. Ginawa ko to. Ay, naano ko na pala to. Ano ba yan? Hindi ko na marunong magsalita. Putol-putol na. Siguro mga 15 years. 15 years na ako nagkukulay, guys. Kasi dati, hindi elementary, high school, hindi pa ako nagkukulay na. Hinahayaan ko lang. Dumadami, doon ako nag-start magkulay. Kung minsan, guys, ang style ko, pag hindi ako nakapagkulay, dinadamihan ko yung gel. Naglalagay ako ng gel. Kasi kung may gel, di ba, paglagay mo ng buhok, dumidikit-dikit siya. So, yung puting buhok, nakadikit doon sa itim. So, hindi siya masyadong makikita. Kaya, minsan, dinadamihan ko lang yung gel. Yan. So, antay lang natin, guys, mga antay natin mga 10 to 15 minutes. After the 15 minutes, magkikita ulit tayo, guys. Hi, guys! Nagbabalik na ako muli after 15 minutes. So, ito na yung resulta, guys. So, yan. Diba? Saglit lang, diba? 15 minutes, natakpan na yung mga puting buhok. Although, hindi lahat. Pero, mostly, hindi na ako mag-gel muli, guys. So, konting supply lang. So, yan. So, ready na ulit for the next day for vlogging. So, guys, maraming salamat, guys. Sa susunod,
Magkikita muli tayo sa aking sunod na video. Thank you for watching. Please click subscribe for more videos.